What's going on guys? James Remy here, and for today's video susubukan natin gumawa ng roofing ng kulong-kulong, and this is a DIY setup kasi napakamahal ng magpagawa. It's worth 7k or higher, I believe. I don't know, depends on the supplier, but now we are going to attempt to do one. So set up na yung mga bakal natin, all goods, yung bubong na lang kasi tag-ulan namin. So, ito yung mga materials na gagamitin natin. So, yan. Ito kasi is gamit na yan. So, ginupit ko lang into 2. So, nagkaroon ako ng 4. Pero dapat mas manipis pa dito. Okay na yon. Insulator para sa init. And to support things din. And then, I believe meron din siyang sako. Pero, I'm not gonna put it. This one is okay na. And then, yung pinaka-bubong namin na binili. Yan, ito. Synthetic leather siya, and then yung pinaka goma, ito yung goma, ilalagay dito. Ang tawag dyan is pump belt. Yan. So, simulan na natin. First step natin is ilalagay natin yung goma sa mga boundaries niya. Boundaries, big word. Ayan, nakaganyan lang. Supposedly, ang dapat pang tali dyan is yung plastic cover or something na mas makapal pa doon. Tapos tali lang, roll. Make sure na yung 4 na sulok meron ganito kasi dito tayo magta-tucker para doon naman sa gulong. But for now, ang gagamitin ko lang is regular na tape since wala tayo nung tali na sinasabi nila, which I believe okay naman siya. Mas makapit pa nga ito eh. And dapat lang talagang super palibot siya sa buong paligid. Version ko is insulator ang gagamitin ko. Ayan, parang yan yung magiging pansalo ng foam natin. So dalawa, isa dito, isa pa rin dito. Inshallah magkasya, pero it's fine naman kahit hindi, as long as may stapler siya dito sa gilid. Same din dun sa kabila. So yun guys, nakabit na natin yung insulations. Ayan yung itsura niya sa ilalim. So next naman natin, dyan sa ibabaw, ay yung tira, nilagay ko na doon para mas mataas yung gitna. Yung phone naman.
So, ito na guys yung final step natin, yung paggawa ng synthetic. Hihigpitan lang naman yan. Still, tatacker natin isa-isa pa ganyan. And then, ito na yung pinakaloob niya. Medyo malinis siyang tingnan, pero mas maganda sana kung natakpan tong bakal. Pero okay na rin yan, sabitan namin ng sampayan minsan. So, puputulan na lang namin doon. And then, siguro pamimigay namin yon or lalagay namin sa upuan. Pwede kong gawing yan dito. Okay, sige, good. Nagka-idea ako. So, yan na guys, ang finished product. Tacker na lang naman namin yan and all good. Bali, ang ginastos ko nga pala guys dito is 1,220 plus insulator na 241. Kaya na magdudamat. Tapos, tamang sikap at dasal. Yun lang kailangan natin. Okay, peeps. Subscribe, like, and peace. So, ito na guys, ang pinaghirapan natin. Nagka-sugat-sugat yung kamay ko. Hindi tayo expert, pero at least it serves its purpose. Yun naman. So, kaya na nitong mag-save ng 1,000 na tao sa loob. So, siguro sooner or later in the future, lagyan ko siya ng silver para medyo mas malinis siyang tingnan. Pero as of the moment, all good. And let's try to the rain.